clockwise pag nakaharap ang motor. O okay. pila okay. ito. Yan o. Yan. Yan. Ito. Yan. Okay. Yan. Ibig sabihin, ito yung 3, 2, 1. Ang 1, ang mataas na reading. So, isang magandang gabi sa lahat, mga katropa, mga kadayway So, maraming salamat sa pagsuporta nyo sa ating munting channel. Yan. So maraming maraming salamat doon sa mga bago pa lang sa munting channel natin. Eh, uh, nagpapasalamat po ako sa inyo. At doon pa sa natin ang natili sa atin. So salamat na rin sa inyo sa pagdalaw nyo sa ating munting channel yan. So ngayong gabi, so gabi na tayo nakapag vlog dahil nga uh, busy ako sa araw at uh, hindi, na, hindi ako nakapag day off para magkapagturo sa inyo. Ano? So ngayong gabi na ako makapagtuturo. Yan. So nga pala, uh, kung, may nagsabi kasi sa atin na isang ka-DIY rin natin na kung paano daw malaman yung ganito isang kulay lang pero 5 wires yan 5 wires na isang kulay so madali lang yan kaibigan basta sundan mo lang yung procedure na gagawin natin okay ang gagawin natin dito sa 5 wires lalagyan natin siya ng fuse dalawa yan o yan lala maglalagay tayo mamaya ng fuse yan ang fuse dalawa itong dalawang fuse maglalagay din tayo ng kapasitor okay Maglalagay tayo ng kapasitor at maglalagay din tayo ng switch Para ito mapagana natin dito sa motor Okay Nga pala ang 5 wires Ay nangyayari lang Kapag ka rewind na yung motor Okay Halimbawa ito yung original na motor dito Nasunog Ngayon gusto nyong palitan ng bago E eh ang stack pala sa inyo ganito 5 wires May 5 wires kasi na isa lang yung coding O yung tinatawag na one color code or sabi natin na isang kulay lang yung ginamit nila dito sa wire na ito so sa mga ganyang color code mga, kay, mga ka DIY madali lang yan okay basta sundan nyo lang mga procedure natin sa paggawa mamaya hanggang mapaikot natin hanggang malagyan natin sila ng maya ng parts okay so nangyayari lang ang ah. uh, ganito yung mga isang kulay lang kapag ka rewind na or kapag nangyayari din ito kapag ah uh, Dinala nyo sa mismong uh, bilihan ng motor. Kapag dinala nyo yung mga ganito, simple dadalhin nyo itong core. Itong pinakabahay ng uh, electric pan. Ito. Dadalhin nyo ito sa tindahan, sa mismong store. Kasi magpapalit kayo ng bagong ibang panibagong motor dahil sunog itong coil niya. Okay? Kapag yung binigay sa inyo, ganito, limang, limang wire o five wires na isang kulay lang. So, medyo malilito. Kasi sa kasi dati na nagpalit kami ng mga motor nung sa kapanahunan ko pa na medyo bata pa tayo konti. nung mga bago pa lang tayo. So, meron kasing tatlong store na pinagkukunan ko ng rewind. Kaya yung unang store, yung coding nila ganito. White, white, black, red, green, at saka yellow. Lima. Yung, yung kulay na yon Okay, ulitin ko lang. White, black, red, green, yellow. Ang tinatawa ang ibig sabihin nun, low, mid, high, common, at saka isang kapasitor. Yon ang kulay, na, yun ang, ang, ang madaling kulay. Sa pagkakataong ito, isang kulay lang. Yan. So, meron din kasing binibilhan, meron din kasi akong binibilhan na yung tatlo dito, tatlo, tatlong, tatlong wire, ay kulay puti or kulay pulaman. Ang, ang tatlong ito. Yung dalawa rin, Mag, mag, magkakulay din. Halimbawa, ito ay ang dalawa dito ay kulay itim. Sa kabila naman, tatlong kulay na pula. Yung tatlong kulay na pula na yon pag makabili kayo, 1, 2, 3 na yon 1, 2, 3, o high, mid, and low, nandoon na yon sa ano, nandoon na yon sa tatlong wire. Ngayon, ang dalawang wire na itim, kung kunyari lang, na dalawang itim, nandito yung common at saka para sa kapasitor. Yan. So, sa pagkakataong ito, purong puti ang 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 nakikita nyo okay five wires na kulay puti ayan so mga ka DIY para nga pala doon sa mga sa nagtanong sa atin so ito na yung nagtanong sa atin yan ayan isang ka DIY natin yan so saglitang shout out na rin sa mga ka DIY natin sa mga bago pa lang ayan shout out sa inyong lahat mga ka DIY salamat sa inyong suporta ayan so ngayon para malaman natin kung saan dito yung high, mid, low o tinatawag na 1, 2, 3 sa speed yung tatlo, yung isa dito ay sa common yung isa dito ay para sa kapasitor inuulit ko lang, okay ngayon, gagamit tayo ng tester ito yan, ito yung gagamitin natin tester, kasi yung tester kong isa eh, mahina ino yung battery kaya ito yung muna yung, ito ito muna yung panturo ko ngayon, mga ka-DIY, yan Naalala nyo ba itong tester ito na yung nirepair ko? yung tinapon na ito yung gagamitin natin ngayon para dito okay kahit anong tester na gamitin nyo basta analog okay mas madaling maghanap sa analog compare sa digital okay pagdating sa mga isang kulay lang okay so simulan na natin ang pagtest yan itong limang wire na to itong 5 color code 1 color code na 5 wires ilalagay natin mismo dito sa harapan para makita nyo kung saan kung saan siya papalo. Okay? Nga, ang unang step na gagawin, okay? Ang unang step na gagawin, hahanapin ang speed. Hahanapin ang speed. Kukuha tayo ng tatlo dito. Yung dalawa may iiwan. Okay? Halimbawa, Halimbawang ito ay 1, 2, at 3. Ang tinatawag na high, mid, and low sa electric pan. Okay? Sa wirings. High, medium, and low. Nandito sa tatlo. Okay? Hanapin natin yung dito. Hindi pa natin alam kung saan dito. Okay? Yung dalawa dito. Halimbawang ito. Halimbawang itong dalawang to. Nandito yung common at saka common at saka kapasitor sa dalawang ito. Okay? Hanapin muna natin yung tatlo. Okay? Tatlo muna. Dahil yung tatlong yon sa speed yon. Ang unang hahanapin dito, speed. Speed ng 1, speed ng 2, speed ng 3. Yung tinatawag na high, mid, and low. Tatlong, tatlong wire lang muna kukunin natin. Okay? Mga ka ka-DIY, so pisto ko lang dito sa harapan ng tester para makita nyo sa pag-reading. Okay, pisto ko lang. So ayan mga ka-DIY, nilagay ko na dito, nilagyan ko ng tape. So limang piraso yan. One, two, three, four, five. Okay, lima yan sila. Tapos naka-times 10 tayo mga ka-DIY. Ayan o, times 10. Ayan, times 10. Okay, Naka-range tayo sa time 10, okay? Ngayon, ang ang para madaling mahanap ang speed, ganito 'yung gagawin. Speed lang unang hahanapin natin, okay? 'Yung tatlong wire. i mo lang, zero. Okay, naka -zero na tayo. So zero lang natin dito. May adjust naman, bitawan. Okay? Now. Nakikita niyo ba ang 20? Ito, 20. 20 ohms, yan, 20 ohms. So, 20 ohms, 20 ohms pababa. Yan ang kukunin natin, okay? 20 ohms, lahat ng pumalo ng 20 ohms pababa, hanggang 0, kukunin natin yan, okay? Lahat ng 20 ohms din, lahat ng 20 ohms na pumalo pa itaas, hindi natin kukunin. Deflection ito, deflection, ang tawag dito para madaling pag-trace sa kanya, okay? Yung twin ulitin ko lang, 20 pababa. grupo po 'yan ng speed, okay? 20 pataas kailangan yan ay grupo ng kapasitor at saka common. Okay? Ulitin ko lang. 20 pababa. Yan ang kukunin natin dahil yan ang para sa speed. Yung 20 pa grupo na yung dalawang wariya ng common at saka kapasitor. Okay? Tingnan natin. Ito. Hahanapin natin yung 20 pababa muna. Dahil yung, yung dahil yun ang una-unang hahanapin dahil yun ang speed. Okay? So, magsisimula tayo. Dito. Okay? So, malayo. 20 pataas yung palo niya hanggang dito. Okay? So dito naman So mataas yan 20 pataas Hindi yan, hindi yan ang hinahanap natin Ito Hindi yan ang hinahanap natin, okay Ito rin, paikot-ikotin lang yung wirings Hanggang mahanap, yon Hindi ito, hindi San ba? Hindi rin ito Hindi rin ito, okay Hindi rin ito Hindi yan Hindi yan, okay Saan natin mahanap? Okay, ikut-ikutin lang. O yun. Yan ang hinahanap natin. Yung 20 na reading pababa. Okay, yan o. Yan, nakuha mo na ang dalawa. Dalawang wirings. Itong itim at saka itong pula. Yan o, nakuha mo na o. Yan. 20 pababa yan. Okay. Itong isa. Ayan, 20 pababa. Okay. 10 ohms. 20 pababa. Okay. Ayan o. 20 pababa. Nakita nyo ba? yan Ayun, kahit ka, yan, ito na yung tatlo. Kahit pa mo yan, ang tatlong ito, 20 pa baba ang mga reading yan. Yan, oh. Yan, kahit balibalik rin mo, 20 pa baba ang reading niyan Itong dalawang ito, ito na yung, ah uh, ito, ito na yung common at saka para sa kapasitor. Okay, 20, pataas naman yung palo. Yan, tingnan yung dalawa. Yan. Yan na sila, o. Oh. Okay. 20 pataas yung palunan. Yan no Dito sa grupo ng 20 pataas. Okay? Yan o. Yan. Kahit balik-balik tarin mo yan. Eh dyan pa rin yan. Dalawang yan. Pero kung umiba yung reading yan. Yan o. Hindi yan. Okay? Yung hinahanap natin ito. Yung may 20 na reading pa ibaba. Okay? Inulit-ulit ko lang. Mm, yan. Yung tatlong yan. Yan ang hinahanap natin. Yung tatlo. Yan. Okay, nagre-reading siya ng at least 20 pababa okay so ito yung kukunin natin yung tatlong to yan itong tatlo kunin natin yan yung matitira dito yung matitira sa dalawang ito hindi pa natin alam kung saan ang common at para sa kapasitor dito okay pero ito alam na natin na ito yung grupo ng speed itong grupo ng speed mamaya dadaan sa tester yan para malaman kung saan ipipesto yung number 1, number 2, number 3. Pero nandito na yan sa tatlong speed. Nandito na yan sa tatlo ang speed na yan. Okay? Ayan o. Ayan. Hmm. Okay? So, tanggalin natin yan, ang tatlong yan. Ito. Isa. Okay, natanggal ko nang isa. Dalawa. Tatlo. Okay? Yung naiwan, yan lang yung, yung naiwan na yung dalawa, yan ang common at saka kapasitor, hindi pa natin alam. Okay? ito, pagsamahin natin itong tatlong to, okay? Pagsamahin natin yan, okay? Yan o, oh, pagsamahin natin na Tatlong ito, pagsamahin natin sila. Ayan, okay. Okay mga kadiway, lagyan natin ng tape para ito na yung hinahanap natin na speed, yung tatlo. Yung pumabalaw ng 20 pa ibaba, okay? Lagyan natin ng tape. So inuulit ko lang kasi para hindi kayo malito, okay? Yan, nilagyan ko siya ng tape. At pinagbuhol ko silang dalawa. Kasi lang tatlo, pinagbuhol ko sila. Yan o. Yan. Okay? Yan. Tatlo sila. Yung dalawang ito, irekta na natin to sa kapasitor. Okay? Hindi pa natin alam dito kung saan yung common at saka common at saka para sa kapasitor. Ito yung unang, ito yung ibibiling ko sa inyo guys kapag may dalawang natira. Huwag kayong gumamit ng tester. Gamitin nyo sa actual. Kasi may pagkakataon na baliktad yung ikot ng motor. Mag mangyayari yan, yung baliktad na ikot ng motor. Kasi bumaliktad dito. Kaya, pwedeng hanapin, pwedeng hanapin ang mataas na reading gamit itong tatlong ito. Pero hindi ko gagawin yon Dahil ang gagawin ko, iririkta ko, iririkta ko sa, sa kapasitor para malaman ko yung natawag na rotation niya pagdating mamaya pag ikot dito i -ano natin i-actual natin okay erecta natin tong dalawang tong natira sa kapasitor at hahanapin natin yung common kung saan dito sa dalawa at para sa kapasitor okay yan o erecta natin dito sa dalawa yan dito sa kapasitor okay ganito erecta natin yan dito pero bago yon bago natin erecta siyempre pasok natin to sa pinakabahay niya Okay? Okay, mga ka-DIY. So, ipasok na natin dito sa bahay niya. Yan. Pag napasok na, ilagay ko lang yung cover. Okay? Para pisto natin mamaya. So, ilagay ko lang yung ano, yung pinakatakip niya. So, yan mga ka Dalawang ano lang muna. Dalawang screw lang muna pang testing natin. Kasi kakalasin natin, maglalagay tayo ng fuse. Okay? Fuse, maglalagay tayo. Ipapakita lang natin yung actual dito Okay Dalawang ano lang Scroll lang muna Tapos palawin lang dito sa harapan Para mag-replay Kaya ito Replay na Okay Dalawang scroll lang Kasi magkakalas din tayo mamaya Yan. So ayan mga ka-DIY Itong tatlong to Ayan tatlong na yan. yan yan yung parin kanina Yung sa speed Sabi ko Yung common at saka Para sa isang kapasitor Nandito Nirekta natin yung sa kapasitor Ayan o oh. Nakita nyo ba? Ayan. Okay. Lagay natin dito. Okay. Lapag lang natin. So, kumuha ako ng saksakan. Okay. Saksak natin. Kung kayo, lagyan nyo na lang tape kasi isop pang demo ito. Okay. Para malaman lang. Ang ikot pala ng electric pan, kapag nakaharap sa inyo, ang ikot ng electric pan, okay, pag nakaharap sa inyo, Obserbahan kasi natin, mamaya dito sa kapasitor. Okay? Pag ang ikot ng kapag umikot ang orasan orilo, relo, ganun ganun yan ang nang ikot ng electric pan. kapag nakaharap sa inyo ang motor. Okay? Gaya nito nakaharap sa atin. Ang ikot yan, pag ganito. Yan, ang ikot yan, pag ganito. Yan. Yan kasi ang madala, yan kasi ang uh, problema kapag bumaliktad ang ikot pag ganito. Counter to counter. Counter. Babalik yan, counter yan. Ang clockwise ganito. Clockwise, parang, parang relo. Pag ikot ng relo. Yan, pag ganito dapat. Dito natin malalaman mamaya sa dalawang kapasitor. Okay? Dito natin malalaman sa dalawang wirings nito. Saksak -sak natin to. Kasi ito, may, may kurente na. May breaker naman ako. May breaker dito. Kaya pwede kong isaksak to. Dito. Yan. Walang, walang kurente kasi may breaker ako doon. Okay? Itong line 1, line 2, yung line 1 ilagay mo dito sa lahat sa speed dito. Ngayon ito, yung line 1 ilagay sa speed silang lahat. Yan, ang purpose yan kaya kaya para hindi sila mag kaya hindi hindi sila maghiwalay yung speed. Ganyan no. Yan. Okay? Para hindi sila maghiwalay. And then, yung kapasitor na ito dito natin ididikit mismo yung line 2 line 1, line 2 or line 2 lang ang tawagin o line 1 man kasi kahit saan nandito basta ito yung AC plug dito pag ganito mga ka DIY ganito yun natin ayan dito natin didikit mismo sa kapasitor sa ulo ng kapasitor dito sa pin pala ayan dito natin ilalagay yung line 2 didikit natin dyan okay Parang ganito lang yan mga ka-DIY. Saksak natin. Yung ikot ay pag ganito. Okay. Clockwise. Pag nakaharap ang motor. Okay. Try natin. Saksak. Try natin i-on yung breaker. Dito, lagyan nyo lang lang tape. Okay. Ito mismo ang i ko rito. Para, madit para ma-detect natin kung saan ang ikot nito. Okay. Una natin yung breaker. na yan. May power na yon. Nakauna yung breaker ko. May power ito. May kuryente. Eh, okay, dikit natin dito. Yan. Kita nyo ba? Yan o. Ito, didikit natin sa kapasitor dito. Baliktad, ba? Diba? Pag ano nang ikot, baliktad. Pag ganito yung ikot nya, baliktad. Diba dito? Baliktad. Okay? Baliktad. Ito, yan dapat. Ito, sa kabila. Yan. Yan dapat ng ikot. Okay. Lagayan ko lang ng tukod. Yan dapat to. Oh. Tingnan ito. Okay. Yan. Yan dapat. Yan dapat ang kukunin natin. Yan. Okay. Yan. Yan. Kita nyo ba mga ka-DIY? Yan. Ito sa kabila, ililipat natin to dito. Okay? Yan, baliktad yan ang ikot. Yan ang nangyayari kung bakit baliktad ang electric pan. Okay, ulitin natin itong baliktad. Ano, baliktad yan. Counter yan. Ito naman yung clockwise, yung kabila ito. Yan o. No? Yan. Yan. Ito. Yan. Okay. Clear ba yan sa mga Yan. Okay. Hmm. Ibig sabihin Ito yung tama Na wirings Kasi pagano nang ikot Dahil kung nagbaliktad ang ikot niyan, Kapag dito natin ilagay yung line to Baliktad Okay Ito yung tama Dito Ito yung tama na wirings Ito yung baliktad Okay Baliktad Ito yung tama Pinaulit ko lang Yan dapat Okay Yan. So, ibig sabihin, patayin mo natin yung kuryente. Dito natin i-coconnect. Okay? Mamaya. So, ibig sabihin, ang common ng motor, ang common ng motor ito. Okay? Yan ang common ng motor. Ito. Dahil dito natin dilagay, ang ikot niya ay Yan. So, tanggalin natin to. tanggalin natin ito mga ka-DIY. yan kapag tinanggal na yan dito lang muna kasi yan, yan na nakita na natin yung para sa kapasitor so dito lang natin lagay mo natin yan dito okay yung isa so bunutin mo natin to okay tapos Kalasin muna natin yung dalawang nut sa loob. Okay, kalasin na natin. So, ito na mga ka-DIY. Yan. So, tinanggal natin doon sa kaha. So, ang natira na ito na isa, ito na yung kaninang tamang pag-ikot ng electric pan. Yung common na tinatawag. Yan. Ito na yung common. Ito na talaga yung para talaga sa kapasitor na. So, iiklian na natin to Putulan na natin para na yun yan dyan talaga kapasitor. Yung isang kapares ng kapasitor dito magmumula sa common. So, ganito yung setup nyan para hindi ka malito. Dito lang muna, Okay. Yung common, kukunin natin. Ito, common. Yan. Yung common na yan, tabilan natin dito muna. O ganito. Ganon pa rin. Dahil dito natin nakita yung tamang pag-ikot, ilalagay natin ito sa ilalim mismo ng wirings dito. Yan o. Kita nyo ba? Yan. Ilalagay natin dito sa ilalim. Dito. Yan. Sa ilalim ng wirings. Ikot natin yan. Kaya nito. Iikot natin dito sa mismong katawan ng motor. Sa gilid lang, sa gilid. Yan. Isukat. Isukat lang yung common. Okay. Pagkasukat ng common, gano'n yan. Ganun. Yan. May dalawang fuse tayo, di ba kanina? Ito. May dalawang fuse tayo. Ayan. So pinili ko itong isa itong itong pios na pios box itong pipiliin kong pios kasi mas maganda ito okay ito pwede rin ito isang pios nito ah, mag magbibigay kasi ako ng ano separated video para sa pios kasi bakit nasisira yung pios at hindi rin nagtatapos kasi mabang explanation ng pios okay para mas malinaw sa inyo magbibigay na ako ng separation na video about sa mga pios okay Bale, ang pipiliin ko, ito ang fuse box 115 yan now ito yung common diba kanina In inikot natin dito sa katawan sumulan natin konti ok maglalagay tayo dito ng fuse dito na yung lalagyan yung common ang gagawin natin lighterin natin to ganito Lighter. Okay? Lighter. Balatan na muna. Okay, balatan. Okay? So, ito na nga mga ka-DIY na balatan na natin. Ayan o. Oh. May balat na. Ayan. Dito na natin ipipesto yung piyos. Pag ganito. Okay? Binalatan ko na yan sa gitna. Dahil yung isang paa ng piyos, ilalagay natin dito. Okay? Dito, dito natin ilalagay. Pag ganito. Ito, babalik doon sa kapasitor papares yan mga ka-DIY yan Ilalagay natin dito mismo yung isang paa okay pag ganito yung paang yan ikakabit natin dito tapos yung sobra nya ikasama yan dito sa kapasitor ganito yung kapasitor na to ito dyan, natin, dyan pa rin natin ilalagay okay sa kapasitor yan ang pares na nakapasitor okay ito na yung magiging common yung isang paa ng pios okay yung isang paa ng pios okay pag ganito na yan oh yan ganito na yung mangyayari niyan yan yung inikot natin dito na common ikakabit natin dito yung pios kaya binalatan natin tapos dito yung yung common pa rin diretsyo pa rin yan doon sa kapasitor yung isang paa ng pios yan yan magmumula ang kanyang ano Diyan magmamula ang common talaga. Okay? Yung pinaka-common. Bali, ang common na ito, ito pa rin yan. Pumasok lang yan dito. Yan. Diyan, diyan pa rin yan lalabas. Ang itong common na to, common na yan, dito pa rin ang labas niyan. Yan ang magsusupply sa line 1 or line 2 natin mamaya. Okay? Bago doon, tabi mo natin saglit lang. So, ilalagay na natin dito. Sa mismong kapasitor na lang. Dito. Balik pa rin natin. Okay? So, ayan mga ka-DIY. Kita nyo naman. Ayan. Okay. Pag ganito. Ayan. Ayan. Pag ganoon ang paglagay natin mamaya. Okay. Ayan. Buo na yung fuse mo. Ayong kapasitor mo. Hmm. Ayan yung dalawang kapasitor natin. Okay. Ito na yung common kanina. Ito yung common. Pa rin. Inikot natin dito. Okay. Balik tayo sa fuse. Lalagyan natin ng fuse yan. Tabi lang natin saglit muna. Na ganoon ng posisyon. Okay focus tayo dito sa fuse. Sa paglagay ng fuse, mga ganito. Gumamit ng 1 mm na siring cable tube. Okay? So, yan mga ka-DIY. 1 mm ang sukat niyan. Okay? 1mm 1 mm or 1.5 mm. Ito ang ang laki. Ang laki niya. Ang haba, bahala na kayo. Tansahin nyo na lang. Mag-iwan sa dulo dito. Mag-iwan dito sa dulo, okay? Mag-iwan ng kasi ay nagkakabit at hindi mamaya sa motor. Mag-iwan sa ulihan, okay? Bali yung 1 mm mo. Tansahin mo na lang yung haba pero ang sukat ng tin bolt job, ay 1 mm ganito. Okay, nalagyan mo na ng paa. Sindihan mo 'yan ng lighter. Ayun. Okay, sindihan natin. O oh, yan. May paana siya. Okay? Tapos lagay natin dito sa motor. Yan. Lagay na natin dito. Yan oh, mga ka-DIY. So mga ka-DIY yan. Ipasok yung sizes ng 5mm na sinkabol job. 5mm ang sukat ang sukat 5 mm okay pasok dito yung 5 mm pag napasok na yung 5 mm mong shrinkable cable tube lagay natin yung paa dito ng fuse ilalagay natin dito yung isa okay lock natin dito so ayan ka DIY ayan nalagay na natin yung ano naidikit na natin pero siyempre hinangin na natin to dito hinangin lang muna natin. Okay? Okay, nahinang na. Okay, tabi lang muna natin. Yung shrinkable job na nakaabang ipasok. Ganito. yan Pasok yung 5mm na shrinkable job at sindihan ng lighter para ngayon, okay na, nakasit up ka na nang. Ayan. Dito yung magmumula yung common. Ngayon, Mahaba ito. Sa personal talaga, mahaba ito. So dapat magputol pa tayo mamaya at 'yun sana ang ikakabit din dito sa common. Nga lang kukuha na ako ng wire na isa para makita natin yung common mamaya, okay? Kuha lang ako ng wire. So ito na mga ka DIY, kumuha ako ng isang wire. Dapat ito yung kukunin ko. Dito ako puputol. Ayun sana ang gagawin ko dito sa common. So ito lang ginamit ko, ayan. Kung kayo dito kayo kukuha para sayang kasi kasi mahaba yung original nito okay pwede rin puti ipasok yung 2 mm 2 mm na sinkable tube sa loob yung isang wire ito yung pinaka common na natin common pa rin to yan ilagay natin dito sa isang paan ng fuse yan o yan hinangin na natin okay Okay, hinahinang na natin yung pula, yung magiging common natin. Okay, pasok natin to. single ball job. Pagpasok, hitirin, na uh, lighterin uli. Okay. So, ayan mga ka-DIY. So, lagyan uli natin ng 5mm dito. Kubiran uli natin itong pius na to. Okay. Kubiran natin yan. Lagay natin dito. Okay. Yung tamang tama lang. Okay. Pasok natin. Ayan, para ano, ita yung ulo ng fuse, itago. Okay? Ito. Tapos lighter rin uli. Okay? So, ayan, uh, so, ayan mga ka-DIY. nilagyan natin ng sinkabol tube. Lagyan uli natin ng asbestos sink sink tube. yan para sa init. Marami nito sa mga rice cooker na sira. yan Meron din sa online na bibili. Okay? Lagyan uli natin yan. Bakit maraming balot yan, bossing? May mga paliwanag yan. Okay? Dadaan tayo dyan sa mga fuse na yan para mas malinaw sa inyo. Okay, ipasok lang natin dito. Bakit mas mar marami siyang balot? Yan, ganito. So, ayan mga ka-DIY. Tapos, ilagay na natin yung fuse dito. Mismo sa katawan niya, yan. Okay, sukatin lang. I-boltay. Okay, na dito lang sa taas, yan o. Yan. Paikot lang, mga ka-DIY. Lagyan lang. Okay. Ingatan yung paglagagay ng cable tie, baka ma putol, doon kayo maglalagay sa may mga tali, sa may mga tinalian dito sa ilalim. Yan o. Sa may mga tinalian, dyan kayo papasok. Okay, para hindi mawala ng koneksyon yung ating motor. Okay. Sunod-sunod na yan, mga ka-DIY. dito na yan o. Yan na. Yan. Yan. Okay. Ito. So, talian lang natin ng mabuti. Yan. Yan mga ka-DIY. Putulin natin ito. Putol. Putol. Dadaan tayo dyan sa fuse na yan na tinatawag natin. Okay? So, yan ang maging itsura nyan mga ka-DIY. Six wires na siya. Okay? Yung speed, hindi mawawala yan hanggang, hanggang simula, hanggang sa pag-reading, hanggang sa katapusan, hindi mawawala yung tatlong yan, dito pa rin yan. Okay, mamaya yung maghihiwalay kapag nilagay na natin sa switch. Okay, ganito na. Ito na yung combo natin. Line 1 and line 2 dito magmumula sa kanya, dito papasok, okay? Yung line 1 dito, yung line 2 dito sa mga speed sa, sa switch. Ito na yung dalawa kanina, kapasitor. Yan, ito na yung dalawa. Isayos na natin. Ito mag magputo lang tayo ng isa, dalawa, tatlo, apat na inches, 4 inches. Okay? Para yung dalawang kapasitor, ito, okay ang tinanggalan natin. Okay? Balik na natin mamaya. Okay lang ito magkabaliktaran. Ang kapasitor kahit magkabaliktaran, walang problema. Basta na, na, na basta nakita na natin yung common, napatakbo na natin dito, nalagyan ng fuse. Ito, kahit magbaliktaran itong dalawa, walang problema. Okay? So, pasok lang natin dito sa motor. Yan. Pasok na natin. Okay. So ayan mga kadayway So nakabitan natin sa motor At yung kapasitor ganoon pa rin Okay ngayon lang maghihiwalay itong speed Magsimula ng unang binalot natin Ngayon lang sila maghihiwalay Bakit? Kasi kukunin natin yung reading Kung saan number 1, number 2, and number 3 Yung tinatawag na high, mid, and low Nandito sa tatlo kanina Okay kalasin lang natin Ayan So ito na yung common yung pula Ayan So ito Pandi mo lang naman. Pag kayo, lagyan ng insulator pag matapos para hindi masugatan pagdating sa mga liig ng electric pan. Okay? Ito, lagyan na lang ng electrical tape or lagyan ng silica bolt para malinis tingnan. Okay? Pat Tabi natin yun kasi okay na yun. Ito, lalagyan natin dito, okay? Sarapan harapan ng tester para malaman nyo kagad. So, ayan guys, naka times 10 pa rin tayo. Okay? Times 10. Tapos, dito natin, ito yung tatlo kanina na kinuha ito yung speed hanapin natin kung sino yan dyan ang number 1, number 2, number 3 okay yung red na yan kanina yan ang common okay so zero na lang natin yung ating tester okay naka times 10 pa rin tayo ha pitawan okay itong red lalagay natin dito okay sa isang test probe para mahanap lang ang speed kung saan dyan okay napag natin dito Nilapag lang natin doon. Okay? Test na natin. Hanapin natin yung speed. Yung pinakamataas na reading, number 1. Yung pinakamababa, number 3. Okay? Ito sa, sa isa. So, nasa 20. Nasa 22. Or 23. Sabihin natin 23 ohms. Okay? 23 ohms. Sunod, itong isa. Okay? Nasa 30. 30 ohms. Okay? Itong isa naman. 30. 2. Yan. Ibig sabihin, ito yung 3, 2, 1. Ang 1, ang mataas na reading. Ang number 3, ang pinakamababa. Ang ginitnaan ng reading ito, number 2. Okay? So, ito yung number 3. So, lagyan natin ng tanda, mga ka-DIY. Ganito lang yan. So, 3. Lagyan natin ng sugat, ng tatlong sugat. 1, 2, 3. Okay, gaya nito. Okay. Tatlong sugat. Okay. Tatlong sugat, yung number 2. Lagyan natin ng dalawang sugat. Okay. 1 2. May dalawang sugat, yan ang number 2. Ito naman yung number 1. Ito yung number 1, isa so, isang sugat lang yan. Ito yung pinakatama, ito yung pinakamataas na reading. Yan, isang sugat number 1. Yan ganyan lang magtaging sa kanya. Okay? So, lagyan natin ng switch, okay? Alisin natin yung yung common dito. Ayan. Lagyan natin ng switch. So, ayan mga ka-DIY. So, binlagyan natin ng switch. Okay? Alam natin kanina ito yung speed. Ito yung zero sa switch. Yung off natin sa switch. Okay? Zero. Yung one, ito. One, two, three. Ibig sabihin, three ito. Ito yung preplay. Ito yung ibig sabihin, ito off. Okay? Off ito, off. O, tinatawag na zero. Yung number one, ito. One. So, amatic na yan, one. Ito number two na yan, number 3 kaya uh, yung 1, 2, 3 natin kanina may tagging dito sa gilid. Lagyan natin ng tagging. O lagyan natin ng kagat. Okay? Tapos yung sa 0 pala. Dito sa 0. Sa 0. Dito yung line 1 yan. Okay? Papunta yun sa saksakan yung line 1. Sa 0. Okay? Sa tapat yan 0. Papuntang line 1. Yung line 2 nito. Mapupunta yan dito sa common. Yung kanina. Doon sa pios na. Okay? Lumabas sa pios. Okay? Okay? Ito yung common. Dito yan. Ilalagay sa line to. Yan. Okay. Lagay sa line to. Lagay natin. Pag kayo, lagyan nyo na lang, lang type. Aki kasi pang demo lang naman. Okay. Yan ang mangyayari yan. Okay. No, may on na yun. May power na. Try natin nga on. Number one. Zero. Zero. Replay ang zero yan. Zero. Okay. Number one. Paganoan yung ikot Okay Clockwise Yan Okay na yan Up Okay 1 2 3 0 Paganoan yung ikot Okay 1 2 3 Astero. So, hanggang dito na lang mga ka-DIY. Salamat sa inyong panonood. So, kita-kita na lang tayo sa susunod na video. Comment down below na lang mga ka-DIY sa so mga bago pa lang. Salamat sa inyo. Hanggang dito na lang. Bye-bye.